Morning guys, this is our 10th day sa Japan, Kyoto part. Explore naman namin yung random na lang yung pupuntahan namin kasi yun yung mga naiwan namin noong ibang araw. So first stop is Fushimi Inari, yung 1,000 toy gates. Yan guys, nakapasok namin sa first story gate sa Fushimi Inari. So puntahan namin yung loob. Sarap, sobrang lamig. Pag may ulog ako, pasensya na. Simula na paakyat nung Fushimi Inari. Ito na yung dikit na story gates. Nakapagod. Hanggang dito lang kami. Ayan guys, so nandito na kami sa Torii Gates. Na-explore namin siya. Ayan, ganda. Guys, so tapos na kami dito sa Fushimi Inari. So punta na kami sa Nishiki Market. Brunch naman, tapos mamaya ano tayo, sa Central tayo. May dalawa tayong si Kyoto Imperial tsaka si isa? Nijo Shrine. Tapos sa na tayo, shopping. Yung chocolate na sa kabilang side. Guys, sobrang lamig kaya magpapainit muna siya ng kamay, kape. Wait, dito kami dadaan. Ayan guys, nasa Nijo station na kami. Papunta kami Nishiki Market. Siguro 5 minutes walk lang siya. Then food trip, seafoods. Ito na kami. So nandito tayo sa area ng marami shopping. Babalik kami dito mamaya, pero ngayon breakfast muna kami. Ay, brunch, Nishiki Market. Ito na. Main market na. Tempura. Akin yan eh, order ko yun eh. Diba sabi mo ako yung first bite? Baka yung sobrang salt? Nandiyan yung salt. Sobrang salt? Hot? 600 yun. 600. 1, 2. Yan guys, nandito kami sa Nishiki Market. Isang restaurant dito. Kain kami. Donburi ulit. So yung food namin, umabot kami ng 4,000. Parang 2,000 yung order. Okay, the color. Yung fat. Bigat? Kulit mo, hindi naman siya magaan. Yan, done na kami.
Maliit lang yung serving pero medyo pricey dito compared doon sa Sapporo. So, hindi pa kami satisfied doon sa salmon namin. So, order pa kami dito. Nakita namin. Quick kain na kami ng salmon. Then, proceed kami, explore kami ng Nishiki Market. Yan guys, may nakita kami shot ng sake. So, shot kami yan. So, bago na yung mainom yung sake namin, kailangan mag-boomerang. Wow siya. Teka lang, paano nga ba? Hindi marunong boomerang. Guys, ayan, naglilibot na kami. So, ang dami na namin nakain. Ngayon magde-dessert naman. Hindi ko alam, nag-isip ako kung kakain pa akong crab sticks eh. Sarap kaya ito. Mahirap. Ang asin. Maasim lang yung strawberry pero A few moments later. Kaping-kape lang kami. So, kape kami dito kahit daan na namin. Drip and drop coffee supply. Yan. So, before kami magpunta ng Imperial Palace. Kape muna kami. Yan guys, done na yung Coffee fix. quick coffee namin. Hindi pa kami nag-coffee kanina morning eh. So, lakad na kami po ng Kyoto Imperial, then Nijo Castle, then Nijo Castle. Nijo, basta yun. Then, babalik kami ulit dito sa area na ito. Shopping na for pasalubong.